Magkano kayang bayad? Sir, morning. Mano bayad, sir? 5 lang, sir. Ay, 5, sir. So, 5 pesos lang yung entrance fee, mga ka-take care. Eto, sir. Oh. Thank you, sir. Shout out. Sir, vlogger kayo? Opo, opo. Saan, sir? Sa Facebook tsaka YouTube, sir. Sir, yung ano, pasign na lang, sir, para Ay, sige, sir. Sige. Opo, opo. maano yung ano. Taga saan kayo, sir? Balunggaw, sir. Ay, kasama niyo yung ano, yung, Ay, sir, yung kotse, yung dalawa. yung van na... Tapos yung Innova, sir. Para may remembrance ka sa ticket ng Sige, sir. airport. Yun. Thank you, sir. Thank you. Sige, sir. Thank you. Alright, pasok na tayo. Saan kayang parking dito? Dito tayo sa kanan. Ang laki, oh. Grabe. Ay, sa taas yata yung parking. Sa taas nga. Ang ganda. Grabe. Hanap tayo ng parking. Dito tayo sa taas. Ay, sa baba. Parking area. Ayan. Iyong. Update, mga ka-take care. Nandito tayo ngayon sa may St. Vincent Ferrer pala. St. Peter ako ng St. Peter. St. Vincent Ferrer dito sa may Bayambang, Pangasinan. Ayun, oh, ang laki, grabe. So pumunta tayo doon sa mga kasamaan natin. Ayan sila, oh, sa taas. So pagkatapos siguro namin dito, pauwi na kami. Ang laki ni St. Vincent Ferrer. Nakyat tayo, mga ka-take care. Tapos ang lawak ng parking, oh. Yung mga motorsiklo nandun doon sa bandar nagpark. Pero dito ko na pinark yung sa atin kasi para mas malapit makuha mamaya. Ayan. Grabe na kayo. So may chapel din sila doon sa mga sa loob. Pwedeng pagdasalan. Ito, lakad-lakad tayo, mga ka-take care, boom. Shout out sa mga kasama natin. Ayan, picture. Oh, picture. Oh, maray. Sige. Samira. Sabi, ang ganda rito, mga ka-take care. Pangasinan pa lang tayo, pero panalo na yung mga tourist spot dito. Ayan, oh. Grabe. Kailan pa yung last napunta namin dito? Nakalimutan ko na rin kung sino yung mga kasama ko pumunta rito. Ayan, oh. Grabe. Tapos doon kami pumasok sa baba. Doon tayo lalabas mamaya. So mga take care, pauwi na kami. Ito, nag-picture lang kami dito sa St. Ferrer, St. Vincent Ferrer statue dito sa may Bayambang, Pangasinan. Ayan, nakasakay na yata lahat yung mga kasama natin. Susundan uli natin sila, tapos tsaka natin sila u-overtaken sa may Bayambang. Baka maligaw tayo dun sa may sa may papasok sa may Bayambang to Alcala, kasi hindi ko masyado kabisado dun. Ayan, nauna na sila ating jeep. Ayan, o. Okay, game. Alright. Ayan na sila ating Camille.
Let's go!